So, what is up sa inyo mga ka-Tweaks? So, today, magkakaroon tayo ng panibagong video. So, in this video, may tatry tayo na bagong promo or update plan ni PLDT. So, before, nagkaroon ako ng tutorial videos nung nag-release si PLDT nung kanyang speed boost or speed booster plan na dinoble yung ating speed from 5 Mbps, ginawang 10 Mbps. And then, di ko rin pala na-share or na-vlog sa inyo na last time, nagkaroon ng promo si PLDT for yung sa mga 1299 below or 1499 na 1299 na mga plan pababa for fiber. Meron silang promo na for only 1499, maging 1499, magkakaroon ka ng 25 Mbps na speed. So, yun, dahil meron akong kilalang customer service sa PLDT, so nagpa-assist ako to upgrade the plan. So, ang ginawa lang is, gumawa ako ng a letter na naka-indicate na gusto kong magpa-upgrade ng ganong plan, and then valid ID. Yun lang, then pinrocess nung aking kilala. Pwede rin naman tumawag kayo sa customer service or pumunta kayo sa office ni PLDT. So, ngayon, currently, ititest natin yung aking speed ng internet. So, hindi to siya naka-direct line, guys. Naka-wifi lang to. And medyo, ano siya, hindi ko masabi na direct line talaga or malakas yung wifi. Pero ito yung kanyang speed. So, speed test yung unang ginamit natin. Tatry rin natin yung fast.com para ma-check nyo yung speed, and then itatry natin yung bagong na-discover ko na speed boost plan. So, thank you rin pala sa kaibigan ko, si Muamar, na nag-send sa akin itong update na to. And meron tayong content. And then for all those fiber users na at least ma-inform sila na may bagong plan si PLDT para masulit din natin siya. So, yan makikita nyo. Yung download speed is 27.43 megabits per second. So, mas mataas siya sa plan na in-upgrade, which is the 25 Mbps. And then the upload speed is 48.09. So, almost doubled, which is nice. Mas maganda siya, di ba? Sulit yung bayad. And then, try na lang natin yung fast.com para double check kasi minsan yung speed test, wala akong sinabi na hindi reliable, pero at least meron tayong second opinion. So, yung sa fast naman, nasa 29 Mbps, which is higher than the speed test. Pero hindi to siya stable. Siyempre, ups and down yung connection talaga. Pero closer means same yung kanilang reading. So, ayun. So, almost the same lang din ang kinalabasan no speed test natin na dalawa. So, going back, ito yung post sinend sa akin from Panda Tech Express PC Store. So, tips: enter associate number with your account, valid OTP, wait within 24 hours, and then magta-times 2 speed. So, if successful itong speed boost natin, bale yung 25 Mbps natin, magiging 50 Mbps. Hopefully, sana maging free. So, ito yung link. So, ipopost ko na lang sa description below. Link nito para mapuntahan nyo. So, close muna natin to ng browser. Ayan. So, dito, same lang din yung process before na yung ginawa natin sa pag-speed boost. So, kailangan lang i-enter yung landline number nyo para ma-verify yung account. So, area code plus 7 or 8-digit number. Yun. Tapos, submit. And then, magte-text yan sila ng OTP sa number na nakaregister sa account nyo. Kung ano yung number na nandun sa account, yun yung dapat. So, magsisend ng code doon and then, i-enter nyo dito sa website na to. So, i-ano ko muna, i-enter ko muna yung phone number namin. So, i-enter na natin yung phone number, guys. Area code. So, ito na. Hintayin na lang natin yung text message, guys. So, nag-text na sila, guys. Ito na yung ilalagay natin yung OTP. So, ilalagay ko na rin yung screenshot para may idea kayo kung ano itsura ng message na yun. And then, after you enter, then submit. Oops, you have entered 6. Tama yung aking code. Saglit lang. Check ko yung email. So, after ko lagay nung ano, guys, tinry ko ulit na i-resend or i-validate yung code ulit. Nag-text naman siya sa phone number, meaning yung telephone number ko na associated doon sa account, nag-text doon sa number na naka-register. So, try natin ulit, guys. So, niresend ko ulit. Sana gumana to at hindi to scam. Ulit, saglit. Wala pa nag-text yung bago. So, sinasubmit ko yung OTP, guys. Oops, sorry, we have encountered an error. So, chinek ko rin yung mga email. Wala din. So, I think it's negative. So, pero tatry natin ulit hanggang pumasok. And then, go tayo. Pero sure ako tama yun kasi nag-text doon sa phone number yung OTP. Pero pag nilagay ko yung, ano dito, yung code, hindi po mapasok. So, yun. Update ko na lang kayo ulit. Try natin ulit. Pero ganun lang yung procedure. Ano nyo lang dito yung link. Ilalagay ko lang sa description para matry nyo. I think kung naka-redeem na ata kayo, hindi na pwede. Katulad nito. Pero try lang natin kasi baka bago to siya na promo or yung speed boost. So, if hindi nyo pa na-redeem yun before, try nyo na ngayon para magdoble yung speed nyo. So, for those who naka-redeem na, nag-times 2 na yung speed, update na lang tayo para kung pwede tayo ulit or hindi na pwede. So, tatanong ko rin sa customer service para ma-sure natin. So, that is for today, guys. Hope you like this video. So, if you like this video, kindly hit like. Don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell para ma-aware kayo kung may panibago tayong videos. So, if you have comments, suggestions, or clarification, hint in the comment section below. So, once again, this is the Tweakster. See you in the next video.